Lumabas sa May 1 to 7 COVID-19 tabulation ng Department of Health na 5 sa 7 probinsya ng Central Luzon ang may mataas na naitalang daily coronavirus cases. Pang-anim sa top 20 list ang Bulacan na may 271 new cases. Pang-8 ang Pampanga na may 242 na kaso. 138 cases sa Nueva Ecija na nasa 12 spot. Ikalabing-anim na pwesto ang Tarlac na may 94 cases. At Bataan sa ikalabing-8 pwesto na may 89 na kaso. Nananatili pa ring pangatlo ang Central Luzon sa may pinakamaraming naitalang coronavirus cases sa buong Pilipinas. As of May 7, 2021, lumobo na sa 90,337 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa rehiyon. 7,837 dito ang aktibong kaso. Kaya naman ang ilang medical frontliners doble kayod na rin upang tuluyang mapababa ang kaso ng COVID sa rehiyon. Ang ilang health workers mapanganib man ang araw-araw na monitoring sa kanilang nasasakupan, doble ingat at tibay ng loob na lamang umano ang baon upang gampanan ng kanilang tungkulin. Talagang mahirap kasi responsibilidad mo buong barangay para sa kalusugan ng lahat. Kaya naging maingat po kami, sinabihan ng mga kabarangay namin. Umabot naman na sa 2,128 ang namatay sa rehiyon dahil sa coronavirus disease. Pinakamarami ang binawian ng buhay sa Bulacan na umabot sa 801, habang 15 naman ang sa Aurora. 80,372 naman ang gumaling o nakarecover mula sa nakamamatay na virus. Patuloy namang iiral ang Modified Enhanced Community Quarantine sa Bulacan hanggang May 14, habang ang household lockdown sa Pampanga ay tatagal hanggang May 15. Ang iba pang probinsya sa Central Luzon ay nakapailalim na sa Modified General Community Quarantine hanggang May 31. Rainiel Pawid, CLTV News.